yung palaging ano, Panginoon yung nagpatalik sa kanya. Nakalate ako kasi sa mga tinutulungan namin, ayaw ko kasi na kami yung ano, yung parang kami yung bida, kami yung nagano. Palagi ko sinasabi, ano, instrument lang kami ni Lord. Si Lord talaga yung kumbaga parang tinatadaloy sa inyo, biyaya. Pero sa Diyos ang papuri. Kung buhay ka pa, may mission ka ba? Ibig sabihin, hindi pa tapos si Lord sa buhay mo. So maganda. Kaya sinare ko yung kapon, huwag kang mamamatay na nasayang yung buhay mo. Yung isang buhay na binigay sa'yo, huwag masayang. Use it for the glory of God. Jack, natutunan mo ngayon. Sa akin, bawat isa may chance magbago. So, kunwari kahit yung buka or parang siguro worldly ka or parang ano ka, nabuhay ka sa, let's say, kasamaan or feeling mo, ano ka na talaga, wala ka nang iyaharap kay Lord. Basta pag ano, yung mong faith, diwala ka na, may chance ka magbago, magpunta ka sa mabuting dahil. Gomez, kung gusto niyo pong makarinig ng mga encouragement, talk about life, faith, words of God, subscribe lang po kayo sa kanyang channel. Okay, so isang linggo tayong hindi nagkita at magsimula po tayo ng isang bagay na ipagpapasalamat kay Lord. Anong thank you mo ngayon, Mick? Sa ano? Sa help ko siguro. Good help. Kasi ang ano, yun, sa good health, tapos wala kasi ngayon kahit parang medyo nahihirapan ako sa adjustment ng minus, parang ramdam ko. Pero ano pa rin, yun, thankful pa rin ako kasi kahit pag di ako nagkakasakit. Ay, yung palang ano, yung answered prayer yung sa baby, di ko pala yun sa yun yung pinaka ano, pinagpapasalamat ko kay Lord. So, sinagot niya yung prayer namin na magkaroon na ng baby. Yung health din niya na sa ngayon ay okay naman, wala namang lalong problema. So good health, then baby, answered prayers, answer and prayer. Naman. Sa akin po, sa tingin ko yung sa safety natin lalo sa travel. Kasi nung nakaraan dito, lagi tayo may nakikita sa Facebook na parang may na-accident dito sa lahat, diba? Nakakasalubong pa rin. Kala ko yung motor nung mga. Sa health team, tapos din sa yung problema mo nakakala ko na yung solution na ay, hey, ganda. Sana all. Sana ngayon, all. Ngayon, ito nakaraling ko. Ganda. Ako, kasi sa mga pinagod yung pinagpapasalamat ko. Kanina nga po, medyo mabilis kasi yung takbo, bigla po din ako na flatan. Ah, na flatan ka? Oo nga, nag-ganong-ganong. Pero, may ano ka naman. Paano yung gulong? Hindi, nagpag-company po ako, nakaya rin po ako. Sumabog niyo? Hindi naman po. Parang nasira daw, sabi nung favorite ako. Nasira ko. Pag ganyan pati mga... Pinanggal mo? Yung gulong? Pinanggal ako bago, dalawa po yung gulong. Dalawa? Tapos yung ano po. Basta siyang gulong. Tapos yung karito ako sa country sa ano po. Yung magandang ano, kasi nag-i-introduce yung ano, relationship namin ano, ni Emmy. Parang nagkakamas na, ano, basta ikinala ko pa po. Ano, good health, maganda, wala kayo naranong masama si Emmy. Ano? Good health ni Emmy po. Ngayon. Kasi mama. Oh, that's good. So really, so yung kasi naman family and relationships. Gusto kong bigyan si engineer na ano, isang bagay lang po, kung meron ka pwede ipagpasalaman itong nakaraang linggo. Ano po yung unang papasok sa isip? Salamat. Lagi kami nabigtas sa pagka-travel namin nakasama sa pagkakasama. Mahalaga po yung kaligtasan na yun kasi mahirap ang aksidente talaga. Ngayon naman, babasahin na po natin yung binasa niyo. Normally, ginagawa talaga namin twice kasi pag dalawang beses siya binasa, mas lalo mo siyang nai-internalize o mas lalo mo siyang
natatanda. So ang gagawin po natin, tigta tatlong verses tayo. So i-load lang po yung ano, yung pagbabasa para involved lang. Magsisimula ako sa verse 1 to 3, tapos 4 to 4, 5, 6, tapos 7, 8, 9, 10, 11, 12, tapos 13, 14, 15, and then iikot na lang na. Ang pagpapagaling sa gerasenong sinasapian ng masamang espiritu. So, imagine nyo po yung tagpo ah. Si, hala, kakain ko na dapat si. Okay lang yan? Okay lang silang working meeting na. So, verse 1 tayo ah, verse 1. Si Jesus at ang kanyang mga alagad ay dumating sa kabilang ibayo sa lupain ng Geraseno. Sa English, nakalagay dyan Gerasense. Verse 2, pagkababa ni Jesus sa bangka, siya'y sinalubong ng isang lalaking sinasapian ng masamang espiritu. Ang lalaking ito nakatira sa mga libingan. Hindi na siya maigapos kahit tanikala pa ang gamitin. 4, 5, 6. Ay, alam ko kayo. Madala siyang lagyan ng mga pangaw at tanikala, ngunit nilalagot niya ang tanikala at pinagsisira ng mga pangaw. Walang sinumang makapagpaamo sa kanya. Lagi siyang sumisigaw, araw at gabi, sa mga bundok at sa mga libingan, at sinusugatan niya ng bato ang kanyang sarili. Subalit pagkakita niya kay Jesus mula sa malayo, siya ay tumakbo at sinamba niya si Jesus. Yeah. Verse 7, 8, 9. Sumigaw siya ng malakas. Jesus, anak ng kataas-taas ang Diyos, bakit mo ako pinapakialaman? Pangako mo sa pangalan ng Diyos na hindi mo ako pahihirapan. Sinabi niya ito sapagkat inutos ni Jesus. Masamang espiritu lumabas ka sa taong ito. Tinanong siya ni Jesus, ano ang pangalan mo? Batalyon, sapagkat marami kami tugon niya. 10, 11, 12. At nakiusap siya kay Jesus na huwag silang palayasin sa lugar na iyon. Samantala, sa labis ng bundok ay may malaking kawan ng mga baboy na nagsisikain. Nagmakaawa kay Jesus ang masamang espiritu. Papasukin mo na lamang kami sa mga baboy. 13, 14, 15, 5. Ako malang tatlong magkaibang version. At ito na yung tulot. Yeah. At ito na yung tulot niya sa kanila at ang mga karumaldumal na espiritu ay nagsilabas at nagsipasok sa mga baboy at ang buwan ay nagpadalong sa bangin sa dagat na sila'y may mga dalawang libo at sila'y nangalunod sa dagat. 13, 14, 15. 14 pa? 14. Hanggang 15 at pa. At nagsita ka sa mga tagapangalaga ng mga iyon at binalita sa bayan. At sa mga bayan sa paroon ang mga tao upang makita ang pangangalaga. At nagsiparoon sila kay Jesus at nakita nila ang inalihan ng mga demonyo at nakaupo na kapanamit at matino ang kanyang pag-iisip. Matino ang pag-iisip. Sa mga tuwid bagay siyang nagkaroon ng isang anong pulutong at sila'y nakatakot. 16. At sinabi sa kanila ng nakakita kung paanong pagkapangyari sa inalihan ng mga demonyo at tungkol sa mga baboy. Okay, so 17, 18, malalim. Malalim sa'yo. Napakita lang sa mga. Sige. 17, 18, 19. Nagsimula silang manahimik kay Jesus na umalis sa kanilang bahay. Nagsimukay na si Jesus sa bangka na manhip ang inalihan ng mga demonyo na isama siya. Hindi siya pinayagan ni Jesus, salib at ay sinabi niya, umuwi ka sa iyong bahay, sa iyong pamilya. Sigurita mo sa kanila kung ano ang ginawa sa iyong bangka. At kung paano kanya pinahapagan. Ako na, verse 20. Umalis ang lalaki, ipinamalita sa buong Decapolis. Sa Bible po, ang Decapolis, 10 city. Gusto niya sumama kay Jesus. Ang sabi, Juan, punta ka sa pamilya mo. And then, hindi siya tumigil sa pamilya. Kinuwento niya yung nangyari sa 10 city.
ang ginawa sa kanya ng Jesus at namangha lahat ng nakarinig naman. So, pag-usapan lang po natin to, walang tama o maling sagot, kaya sa discovery Bible study, gusto natin yung nagbabasa, siya yung makadiscover. The Word of God ang maumusap sa kanya. So, si Jesus nandito, may sinasaniban. Okay? Yung sinasaniban, kahit daw siya ay may ang tawag sa Tagalog, tanikala, English. Chain. May mga chain. Kaya niyang batakin. Okay. Ayan o, pagpagamat lapusin siya, tanikala, kamay at paa, nalalagot niya yung mga bakal na yun. Nagsisigaw itong may sanib na to araw-gabi. Isipin niya, nagsisigaw siya araw at gabi sa libing na nakatira, sa kabundukan, sinusugatan pa ang sarili ng matalas na bato, tapos malayo, nakita niya si Jesus. Okay? Ang nakakaano dito, nung lumayas yung masasamang espiritu, ang ginamit po dito na ano yung binasa ni Rob kanina ay, I think hindi ako nagkakamali, 1,000 to. 1,000 espiritu sa isang tao. Grabe. So imagine niyo yung bigat siguro nun sa pakiramdam na may 1,000 masamang espiritu. At nung lumayas yung espiritu na ito, saan ito lumipat? Baboy. At 1,000 baboy. At yung mga baboy naman, ang sabi dyan parang nahulog. Nahulog sa bangin. Nahulog sa bangin. Tapos yung mga tagapangalaga, natakot siguro. Tapos pinamalita. So ito yung pag-uusapan natin. So ang una kong tanong, base lang po sa inyong nabasa, ano ang masasabi niyo tungkol kay Jesus sa story? Sa ating binasa, ano ang medyo nakita niyo, natutunan niyo tungkol kay Jesus sa istorya? Sa akin, ano? Yung mga espiritu, talagang takot sila kay Jesus, di ba? Kilala pati. Nung nakita agad nila, lumod agad, tapos nakiusap na huwag silang pag-alaman. Parang ganun. Tapos... takot kay Jesus. So, hindi mas makapangyarihan kay Jesus. Oo. Alam nila na kayang-kaya sila nga. Kahit 1,000 pa sila. Oo. Kahit madami sila. Yun yung napansin ko dito. Parang kilala na siya agad eh. Parang lumalakad pa lang siya. Hmm. Itong taong to ay... parang alam niya na makapangyarihan yung tao. Makapangyarihan. So, si Jesus makapangyarihan. Yung isa. Sige po, baka may nakita pa kayo. Ano na napansin niyo sa story tungkol kay Jesus? May awa. May awa. Si Jesus, makapangyarihan. Si Jesus, may awa. Makakaawa kasi sa kanya yung demons. Pero hinayaan niya kung ano. Regmas sa kanya yung demons. Umalis ko sa katawan niya. Nabigyan pa rin. Nabigyan niya pa rin. At yung taong yun, baka kung tayo, di ba? Pero except sa inyo, may mga vlog content kayo na may nakakagulat na tao, di ba? Pero si Jesus nung time na yun, pwedeng... kasi itong taong daw so, nang nananakit ng katawan niya. Tapos, hindi kaya ng bakal. Kaya niya. So, kumbaga, parang nakakatakot to tingnan sa malayo. Pero si Jesus, pumunta doon, may awa. At susundan ko na yung kay Jack kanina. Sabi niya, may awa doon sa may... pero may nangyari ha. Ay, ang tema pala po ng pag-uusapan natin, may nangyayari tuwing ang tao nakaka-encounter si Jesus. So, ang nangyari doon sa tao sa dulo, ito, sa verse 15, paglapit nila kay Jesus, nakita nila ang lalaking dating sinasatpian ng demonyo. Ito'y nakaupo, nakadamit na, baka kasi nun, hubad to eh. Hubad. Matino na ang isip. So, kung baga may nangyari, na-meet nung may sanib si Jesus, bigla naging matino. Ano pa po? Baka may napansin pa kayo. Gusto niya mas kumaya pa yung himala na Panginoon. Actually, nag-viral siya dito eh. Diba? I mean, pag nung nangyari ito, nag-viral siya dito eh. Kasi pinigilan niyang sumama yung isa, kaso kinwento naman sa 10 city. Kaya kung mapapansin niyo sa Bible si Jesus, parang hindi na siya minsan makalakad ng lantad. Minsan gabi, minsan dumadaan sila sa ibang lugar kasi dinudungo ito. Para itong timpaling apesan sa isang lugar. So, inaabangan si Jesus kasi nababalitaan na may bulag na nakakita. Di ba yung pinag-usapan natin no karangan? Parang lukho ba yun? Mga desperado na eh. Tapos gumagaling, nababalitaan na nila. Hindi pa natin pinag-uusapan dito eh, may binuhay si Jesus mula sa patay.
So isipin nyo, pag samasamahin nyo yun, pinag-usapan ito na parang, anong yan? Tapos pinag-usapan pa na si, si Jesus lumalakad sa kung ngayon yung nangyari. Tubig. Ano yung feeling kung ikaw yung taong nandyan na may sani? Minsan hindi alam ang tao na masama yung kalagayan, wala siyang magawa. Diba? Kung ikaw ang nandito sa sitwasyon na to, nilalayuan na siya ng mga tao, naka-isolate siya eh. Nasa bundok siya nakatira. Siguro nagsiselfie siya. That's hopeless case. Hopeless case. Ang pinakaganda dito. Hopeless. Halimbawa wala lang yung gerumilin. Ano kayo gumilin? Kasi yung gumiling siya, hindi alam na nagkasakit siya. Nung gumaling si Rubilin, hindi niya alam na nagwawala siya, hindi niya alam yung mga nangyari. Hindi niya alam, may nangyayari nun. Tapos nang gano'n, ang sabi niya, matalagpag-tagal. Tapos ang mahirap dito po yung isolation, yung parang wala ka nang pag-asa. Hindi yung pala kasi tutulong sa'yo. It's mukha imposible na tingin ko kasi takot ang mga tao na nanakit na siya eh. Oh, next naman, anong masasabi nyo dun sa mga tagapangalaga ng baboy? Meron dyan eh. Marites. Marites. Oh, parang kinento nila eh. Oh, ba? Kinento agad. Mm-hmm. Diba? Siguro natakot din sila kung nagbabantay ka ng 2,000 baboy. Tagapangalaga ka tapos biglang namatay yung 2,000. Mm-hmm. Ano mararamdaman niyo kung yung taga-pangalaga? Namatay? Ah, sa bagay na hulog nga pala. Hulog, lantaran di ko yan. Kung bagay yung mismong baboy, hindi niya kinaya yung spirit na kumapoy. Sa bagay, di kaya magpala. Tigi isa lang pati yun. May nakakalungkot dito. Dumating sa lugar si Jesus. Alam natin sa Bible, si Jesus ang daan, katotohanan at buhay. Siya yung savior of the world. Pero dahil sa pangyayaring yun, imbis na i-welcome si Jesus, ano naramdaman ng mga tagapangalaga? Natakot. Kinalayas nga siya eh, dun, sa pahinsan na pansin ko. Parang, nag-iba yung tingin sa kanya. Parang natakot sa kanya. Salit na magpasalamat sa kanya. Imbis na magpasalamat, natakot. Mm. So, ang reaction pala ng mga tao patungkol kay Jesus, kapag hindi mo kilala si Jesus, pwede kang matakot. Pwede hindi mo gustuhin kung ano yung plano niya. Kasi hindi mo siya kilala pa katulad nitong mga tao. Kilala pa ng mga masasamang espiritu at tunay sa mga tao. Di ba? Mas kilala pa ng... Kasi yun ang ganyan sumalubong sa kanya eh. Yung bisa yung mga tao doon sa sumalubong. Bisa yung mga tao sumalubong. Yung lalaking mo ano. Sayang. Tapos parang mas pinahalagaan pa nila yung mga baboy kaysa kahit Jesus na nandun. Diba? So, nakakalungkot yun. So, isinalaysay sa kanila nakakita. At eto naman po, pag-usapan naman natin, baka hindi nyo napansin. May nangyari. Si Jesus dumating, na-meet ng may sinasalibang tao, may nangyari sa kanya na bago. Ano na, paano naman i-describe anong feeling kung ikaw yung nasa kalalagayan na yun na na-meet si Jesus at nabago. Susundan ko yung kay, ano, yung kay Jason. Hindi alam ni ano eh. Di ba sabi niya parang hindi alam ni Rubili na biglang nagkaroon ng change. Pero nagpapasalamat doon siya o hindi niya alam. Salamat siya. Pero alam niya ano, may nagkasakit siya. Oo, alam niya nagkasakit siya pero hindi niya alam. Salamat pa ano. Nagpapasalamat siya. Hindi niya alam yung mga nangyari, mga pinawa. Ganun din to. Napansin nyo, nung naging okay na siya, may damit na siya, nakakapagtaka yung mga tao eh. Nakita nila yung taong yun na dating sinasaliban, dating kayang malakas. Nung matino na, natakot pa rin sila, diba? Oo. Oh. Parang eh, mas mulat yan. Pero yung lalaking yun, ano naging resulta? Sabi niya, gusto na niyang sumama kay Jesus. Sumama kay Jesus. Kaso, hindi siya pinayagan. Bakit daw hindi pinayagan? Bumalik sa pamilya. Bakit tingin niyo mahalaga yung sinabi ni Jesus? Bakit? Bakit huwag sa akin sumama? Kasi bumalik. Parang mapalaganap yung sila sa ano niya. Yung, ano na? Mapalaganap yung parang ano niya. Ikwento. Oo.
yung kanya na gawa. Bakit talaga pinangyari, kasi yung nagawa niya si Kwento. Hmm. Pero kung isipin, kung ikaw yung kasing pinagaling, parang sasama na lang po ako sa inyo. Hmm. Pero parang pinakita doon ni Jesus na, bakit na, umuwi ka na. Verse 19, sa halip sinabi, hindi pumayag. Parang ito yata yung isang verse na naalala ko lang ngayon, parang hindi siya pumayag. Umano? Hindi pumayag si Jesus. Ang sabi, umuwi ka na, sabihin mo sa iyong kamag-anak ang lahat ng ginawa sa iyo ng Panginoon at kung paano siya naabag sa iyo. Mahalaga pala yun kung naramdaman mo na yung abag ng Diyos at ginawa sa iyo, ikwento mo sa kamag-anak. And yung verse 20, sa akin na lang to kasi hindi binanggit ng text, ang Decapolis po ay 10 syudad. So parang ang point, pag may ginawa sa'yo si Jesus, huwag lang sa isang tao, pwede mong i-share kahit sa marami. 10 times. And this is one way, no? I mean, kung isipin, ang Bible study po ay hindi nagte-trending na topic kahit sa internet. Basta pag-usapan Bible, parang hindi maganda. Pero sa ibang tao na natutuwa, wala kayong epekto nito. Yung mga nag-aabang. So, may nag-likes eh. May 1,000 likes. Yung mga nag-aabang din pati na ganitong topic. May nag-aabang din ganitong topic. So, itong ginagawa natin kahit pa paano sa buhay niyo na sinusubaybayan nila yung buhay niyo, nakikita nila na interesado kayo, sila rin pwede niyong madala kay Jesus. Kasi, darating ang time, may Bible na rin silang hawak eh. Nakaabang sila. Parang may Bible study ng kanina. Sundan natin. So, last question. Reflection na po. Bibigyan ko ng chance lahat para matapos tayo. Paano mo maire-relate? Kapag mag-reflect ka na lang, dun sa nabasa natin, sa nakita niyo, ano yung reflection niyo, natutunan niyo ngayong araw? Paano may kukonect sa buhay mo? Kaya may matututunan ka ba dun sa binasa natin na makakatulong sa'yo na yun? Siguro po, ano, kapag hindi mo pakilala yung Panginoon, kilalanin mo. And kasi po hindi nila kilala eh. Kaya po ganun na lang yung naging reaction nila na parang papalisin na lang si Jesus pero hindi nila kilala. Kaya ang ginawa ni Jesus, sabi niya dun sa ano, pagaling niya, pinaris dun sa tao na gumaling, ipahayag. Tapos nakarelate po ako na sa ganun na na parang ipahayag po sa maraming tao. Hindi ko alam okay. Paano sabihin yung ano eh, nasa. Basta nakaka-relate po kasi katulad po ni Buddy. Di po si Buddy sumusuko, mag ano. Katulad na po si Buddy, matagal na kami magkasama po. High school pa lang, college pa lang. Parang lagi siya nag-i-invite, pero ito po si Buddy, di po. Kami, hindi ako sinusukuan niya ni Buds. Lagi pa rin yan, Buds, tara dito. Kahit di ako magsama palagi, kahit minsan nire-reject ko. Hindi po yan nag-aaral. Parang nakaka-relate po ako doon na dapat po, ano, basta dapat po, ano, pabahagi yung magandang balita. Pero pang isa na sinabi siya na mahalaga, pag kilala mo yung tao, hindi ka matatakot. So may isang example na isang president sa US, lahat baga ng tao pag sa presidente takot. Yung parang may grabe yung respect. Na parang, uy, huwag kayo masyadong. Tapos may protocols yan. Kapag sa, ano, sa pag-presidente, hindi ka pwede kumarap sa president na mga pala kumain ng ganyan. Biglang nakita nila, may naglalarong bata sa ilalim ng lamesa ng presidente. Anak. O, di ba yung anak, kilita ko? Bakit? Tatay niya yan eh. Ganun pagkilala natin ng Diyos. Hindi laging takot. May pananampalataya. Hindi lang ako kaaway ng Diyos. Anak ako ng Diyos. Kaya mahalaga yung mas makilala siya kapag hindi pa kilala. Yun po yun ito. Ang discovery is, ang prayer natin, lahat ng maka-attend ng discovery, siya mismo ang maka-discover na, ay boy, ang Diyos, totoo ang Diyos. Mas gusto siya makilala. So, thank you. Hey, Jason. Ang natutunan ko lang yun sa ito na ano yung may turo na magulang natin na mabuti na napatunayan natin sa sarili natin. Iyan na natin sa iba. Turo, ipasa. Turo, ipasa. Yung mabubuti. Kasi may naipapasa rin tayo. Kasi karamihan, pastor, yung ano, yung sa aming kanina,
karamihan ng mga nakakilala sa Diyos, lalo na yung mga nagkakaedad na. Okay. Karamihan, dati napansin ko yung mga naglalasing siya. Nung nagkaedad na siya, nagsisimba na siya, ikot ko na siya, nagsisimba na nung kabataan okay. Niya, pero hindi na siya nag-ano. Pero dapat, pero yung ano po niya, yung parang magulang niya, nagdadasal siya. Kaso yung bata na hindi ko nakikinig. Kaya sa, yung nakausap ko siya, na-realize na sinabi ng magulang niya na hindi niya siya. Kailangan natin yan, i-apply. Yeah. Yung buwan magandang na natutunan natin sa iba. Actually, bagay sabi ni Kay Jason, kasi marami nagbabasa ng Bible, hindi naman talaga nag-apply. Maraming sumisimba, hindi natin sila sinisisi. Pero di ba, ang nakakalungkot daw may pumapasok sa simbahan, lumalabas, pareho pa rin. Share ko lang, Pastor, kung anak, malayin ko ulit kami. Yung anak ko, dala ng nakakalubilo niya, ng ibang ugali. Ano yung dala ko? Nang siya ng 6 years old na iba na ugali pa sa nasa sa pag-ulan. Okay. Nung pinasok ko sa safety si kay Pastor Oscar, yes, parang ano na siya, nagsimula na parang nagbabago, bumait. Tapos kami, bali, ang ganda kasi doon, inaano ko niya ka, yung anak ko ang nag-ano sa aming mga asawa na, pinapalalaan ang dito. Kami pang inaano, ibahuli ito, ganito, sabi ko, ibahuli ito. Tapos ang ginagawa niya, pinapatin kami sa mga nila, yung mga ano. So na nagiging tool yung anak para madala yung magulang naman. Totoo yan. Tsaka maganda yun sa Bible, di ba? Turuan mo na yung bata habang bata pa lang siya para pag lumaki siya, hindi siya yung ligaw. Diba? Importante yung pundasyon. Importante yung pwedeng portable yan. Importante yung pundasyon. Totoo yan. Tupad may Biko Soto, di ba? Bakit? Pundasyon. Okay, kasi pag may edad na, mayroon mo ng turuan yan eh. Kaya, tsaka minsan nakala natin walang epekto sa bata yun. Yung parang pagtuturuan mo mabuti, Christian school, o yun, ganito. Akala mo walang epekto. Pero pag tumanda siya, tama yung foundation. Yeah. At, reminder ko na rin kay Jack, minsan, pinakamalaking ministry mo, sinasabi ko kay mama eh, isa sa malaking ministry ng nanay, magpalaki ng mabuti. Kasi baka yung anak na dinadala nyo, di ba? Pwedeng one day maging world history maker, world changer, pastor, missionary, hanggang gawa. Katulad niya rin na tumutulong sa kapwa. Mahalaga yung role ng tatay, magulang, sa mga anak. So dito sa story na to, yung binagong buhay ni Jesus, hindi na siya katulad ng dati. Hindi na siya matutulog sa libingan. Hindi na siya lalayan ng mga tao. Maayos na daw siya. Ang tatingin ko yung pagiging ni Jesus, considered kahit ano pa siya. Ano kahit yung masaniba na siya, di ba? Tapos, kagaya na sa atin dito, kahit wala namang magagawa nung ginagawa natin dito, kahit yung mga pinupunta natin may mga balik. Walang mga ganun eh. Kaya sa atin, ano, napakalang ibang klase yung ganun special. Ano. Yeah. Yung mga ano, tayo ay ano, wala tayong pansin lahat. Napansin kayo. At yun yung maganda rin. Yung pala, nagbabasa tayo ng Bible Talk kay Jesus kasi gusto rin natin maging katulad niya. So kung nakita ni Edo na si Jesus considerate, maganda maging ganun-ganun din tayo. Hindi tayo mamimili, di ba? Pero ang ganda rin ng kita eh, marami daw kayong namimit. Imposible din eh. Kaya nga ngayon, pag, ano mo, pag nakakita ka ng ano dyan ang may difference or may ano may sira. Ano kami pa kaya kahit normal na eh. Parang kaya mo ang galing ako kaya kaya ganun na yung mukha. Ano yun? Kahit mga pag-shakers ka pa sa ganun. Eh pero ako na nakatakot. Dati takot. Dati takot din ako. Parang medyo mandidiri ka pa yan. Madumi na. Nakatakot siya lahat. Pero nang natalsikan na ako. Natalsikan na ako ng ano nung drasa bus. Niligawan natin si Christian na talsikan ako ng drasa sa bibig. Parang tingnan natin kaibigan na natin. May taong graso, kaibigan namin. Ay, nakalipso rin. Natalsikan po kayo, nililiguan namin. Nagtalsik yung ano, tubig ng graso sa bibig ko. Oh, okay. Naalala ko tuloy yung joke. Ano tawag sa anak ng taong graso? Baby oil. Okay. Palayas mo mga panahon. Palayas. Okay.
Pero yung sinabi ni Edo pa rin na mahalaga doon. Minsan wala tayong magagawa eh. Kung ang problema may diferensya, kung ang problema ay wala kang magagawa. Kundi ang magagawa niyo ngayon, tumulong, mahalin, considerate, ipanalangin, huwag gumawa ang Lord ng milagro. At pag gumawa ang Lord ng milagro, siya yung mapapagpapit. Lesson on today. Ako naman, nakarate ako dito sa yung bang palagi niyang inaano, ino-honor niya sa ginawa niya yung Panginoon. Palagi niya sabi ano na sinabi niya dito na buhay ka na, sabi mo sa iyong kamag-anak ang lahat ng ginawa ng Panginoon. Yeah. Pero di ba Diyos na siya? Di niya sinabi na kung paano kaya pinagaling ako sa Jesus. Yeah. Parang di niya binibida yung sarili niya. Parang palagi. Yung palaging ano, Panginoon yung nagpadaling sa kanya. Nakalita ko kasi sa mga tinutulungan namin, ayaw ko kasi na kami yung ano, yung parang kami yung bida, kami yung nagano. Palagi ko sinasabi na. Although di niyo maalis yun. Oo. Na ano, instrument lang kami ni Lord. Si Lord talaga yung kumbaga parang tinapadaloy sa inyo, mabiyaya. Pero sa Diyos ang papuri. Sa Diyos yung oo nga, no? Parang ini-emphasize dito, may maganda nangyari. Magpasalamat ka sa Panginoon. Pasalamat ka sa Panginoon. May nag-preach nung nakaraang mga linggo sa amin, kung buhay ka pa, may mission pa. Kung buhay ka pa, may mission ka pa. Ibig sabihin, hindi pa tapos si Lord sa buhay mo. So, maganda. Kaya, sinare ko yun kahapon, huwag kang mamamatay na nasayang yung buhay mo. Yung isang buhay na binigay sa'yo, huwag masayang. Use it for the glory of God. Jack! Bawat isa may chance magbago. So, kunwari kahit lubok ka or parang siguro worldly ka or parang ano ka, nabuhay ka sa, let's say, kasamaan or feeling mo ano ka na talaga, wala ka nang iyaharap kay Lord. Basta pag ano, lubok, may faith. Diwala ka lang. May chance ka magbago. Pupunta ka sa mabuting lahat. Bawat isa may chance. Kailangan inaano ko. Kasi parang tingin ng iba, parang hopeless na ito. So, parang siguro sa sarili mo, pagtingin mo, pag naniwala ka kasi nagkaroon ka ng connection sa kanila, magbabago ka lang. Pinatouch yung heart mo. Yeah. So when people encounter Jesus, pwede magbago ang isang tao. At sa panahon natin, may encounter mo ang love ni Jesus sa salita ng Diyos. Pag kami pupunta sa kulungan, ay iba ang iyak naman. Kasi isipin mo, wala ka nang mag-aasay, gumawa nga ng krimen. Oh, please, okay. Diba? Pero pag nakakilala yun sa Panginoon, grabe iyak naman. Minsan sabi nga nila, buti na lang. Doon niya nakita si Lord. Oo, may mga ganun, nagpasalamat pa. Nagpasalamat pa siya. May mga ganun lang. Kasi pwedeng sa mundong ito, wala siyang pag-aasa, pero habang buhay, meron na. Kaya kung ikaw may Jesus sa buhay mo, kanta niya, nasa iyo na. Totoo po yun. Yun yung preaching ko kahapon. Malalaman mo kung tunay mo nakatagpo siya kung ang narealize mo sa buhay mo, tanging kayamanan mo siya. Babalik tayo sa dulo. Kung kilala mo si Jesus o hindi mo pa siya kilala, ito yung panahon para makilala siya. And sana nakatulong sa inyo itong binasa natin. Simple lang, mag-pray ka lang kay Jesus. Lord, gusto ka lang makilala. Mag-meet mo siya. Magulat kayo, magbabago kayo. So, salamat po sa panibagong week na to. And let's pray. Lord, salamat po sa buhay mong salita. Panginoon, alam ko iba-iba ang aming kalagayan ngayon, iba-ibang estado ng aming buhay. Ang buhay daw po, Lord, ay parang roller coaster. Minsan nasa taas, minsan nasa baba. Ito'y para, Lord, umakyat sa bundok. Lord, minsan may patag, minsan may batuhan. Pero Lord, nasan man kami doon sa journey na yon para makilala ka, tatagpuin mo po kami. Bawat isa sa amin na nandito, Lord God, kay Jack, kay Rob, Lord, kay Engineer, kay Edu, kay Ian, kay Jason, kay Jenmar. I pray, Lord, na maging buhay ang iyong salita. Makita sa amin na makapangyarihan ka ng nagbabago ng buhay. At makikita ito ng mundo. At sa dulo, ikaw ang mapapapurihan. So, salamat, Lord, sa linggong ito. Salamat sa iyo, salita. In Jesus' name, amen. Salamat po sa iyo. Please subscribe!
YouTuber. Salamat po sa inyo. Thank you.